Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, we love cars, motorcycles, DIYs, anything under the sun. Please consider subscribing and check out my playlist. Ayan, so good day mga paps. Ngayong araw, babalik tayo sa ating product review na portion ng ating channel. And today meron tayong i-review bagong product out of Herios, at ito yung tire foam and polish. Alright, so yung tire foam guys, medyo nafa-fascinate ako, and also sasabihin ko na sa inyo na madalas akong gumagamit niyan, especially pagka after kong mag car wash yan, after waxing. Sobrang dali kasi, i-spray nyo lang sa gulong and after that, makintab na. Ang downside lang kasi sa mga ganito, so far, nang na-observe ko, may mga product na pag nabasa ng tubig is nawawala na yung effect niya. So, ang kagandahan naman nito is hindi siya kagaya ng mga oil-based na tire, tire black, na grabe kapitan ng dumi. Okay, so yung mga foam type naman is hindi ganun nag-a-attract ng dumi. Okay, so ngayon titingnan natin if maganda ba yung effect na itong Herios tire foam. So far may mga na-testing na ako, maganda naman yung effect nila. Ang difference lang is yung tagal nung effect nila at yung syempre kintab and yung price point. So ngayon titingnan natin. Okay, so ito guys yung Herios tire foam shine and cleaner. Perfect na perfect kasi napaka dumi nung ating gulong. So kung mapapansin nyo, medyo madilim yung setup natin ngayon kasi gabi na ako nakapag-shoot. Medyo busy kasi nagpapa-repair kami ng bahay ngayon. Kaya hindi rin ako masyadong makapag-shoot ng umaga. So, sisimulan na natin. Dito natin ngayon susubukan itong Herios tire foam and shine. Nabili ko to, wala pang guys, wala pang 200 pesos. So, ang nakalagay dito, shake well before using, spray evenly 6 inches away on a circular motion. No wiping or buffing. So, para lang to guys yung ginamit ko noon na mga tire foam. Kumbaga, pag spray nyo, bayaan nyo na. Can be applied wet or dry tires. For best results, wash off excessive dirt. Okay. Clean extra dirty white walls. Tapos, do not spray on brakes, rotors, drums, floors, or cycle tires. So, wag nyong gagamitin to guys sa mga motor, tapos sa mga bisikleta, obviously dudulas kasi. Okay? So, ngayon i-shake muna natin and so, hindi na natin ikakat yung ating video. Diretso na natin. So, ang sabi, approximately 6 inches and circular. So pag ganon, so let's do it. So as much as possible guys, iwasan nyo yung preno. Ayan. So ang scent nya is para siyang lemon. Tapos eto nga, kusa lang yan guys na mawawala. And so far, so good. Mabilis mawala yung kanyang foam effect, and after mawala, ayan na yung end result niya. Wet look. Ito, may mga part lang ako na hindi na sprayan. Pero majority is ayan.
Diba? Sobrang ganda. Ito yung mga sinasabi ko guys na product. Kumbaga pag wala kayong oras na magpahid ng tire block or tinatamad kayo or halimbawang nasa biyahe kayo, wala kayong time para yung mga sa car show, let's say, eto kumbaga magandang solution sa mga ganong dilemma. Ayan, kita nyo naman, wet look na wet look yan. So again, eto guys, hindi ito same nung mga oil-based, of course. Yun kasi guys, matagal talagang mawala. Ang problema lang kasi doon, grabe nga siyang kapitan ng alikabok, and also napaka napakadulas at mahirap din i-apply. Kailangan nyo pang mag-gloves, 'di ba? Pero yun nga, in terms of yung duration niya sa tagal, mas matagal yon. Wala pa akong nakikitang tire foam so far na kayang tumagal na kasing tagal ng mga pinupunas na tire block. Yan. So after ilang minutes, a minute or two, 'di ba? Tingnan niyo yung gulong natin, yung sidewalls. Sobrang kintab. Ayan. So guys, medyo madilim lang kasi medyo gabing-gabi na. About dito sa Herios tire foam, 1 out of 10 performance wise maganda, 'di ba? Na bigyan natin siya ng 9 out of 10. Ang presyo niya wala pang 200, this is 650 ml. Malaki pa to dun sa na-review nating dalawa. Yung dalawa parang nasa 500 ml lang. Tapos sobrang dali niyang i-apply. Okay? So sa mga yung mga ganitong products, don't expect much when it comes to duration, yung kumbaga yung itatagal niya. May mga ibang tire foam na hindi man tatagal ng isang araw. Kumbaga parang babalik na yung dry look niya. Okay? Meron namang iba would last a day or two. So hindi talaga to built for long lasting effect. Okay? So ang nakalagay sa advertising niya guys, powerful cleaner, deep shine, strong protection. Okay. So wala naman siyang sinasabi na matagal, yung long lasting protection. Okay. So is it worth buying? Yes guys. Herios tire foam shine and cleaner. Ayan. Para dun sa mga halimbawa, di ba? Punas-punas lang pagka mga weekend gala. Yan. Pwede na kayong gumamit ng mga ganitong product para i-spray at least yung mga gulong nyo poging-pogi pagka lumakad kayo. So yun lang guys, sana nagustuhan niyo yung video natin today. If you did, please give this video a thumbs up, at kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button at yung notification bell para ma-update po kayo sa ating mga bagong video. And also, kung meron po kayong mga products na gusto pong ipa-review, please let me know sa comment section sa baba, and sisikapin po natin gawan po ng review yung mga product na inyong i-request. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa atin today, at magkita-kita po tayo sa ating susunod na video.